Nagbagsak ang mga puno naman sa daan po sa Anda, Pangasinan. Inumpisan ng linisin. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Lubos na naapektuhan ng Western Pangasinan dahilan ng malakas na hangin at pag-uulan na dala ng nagdaang bagyong Emong. Sa tindi ng epekto nito, naiulat ang mga nasirang bahay, maging ilang establishmento, kawalan ng kuryente sa ibang bahagi at nagtumbahang mga puno sa kakalsadahan. Bilang tugon, nagpapatuloy ang isinasagawang paglilinis ng mga responders ng Pangasinan PDRMO, katuwang ang mga kawani ng MDRMO sa mga lugar sa Western Pangasinan tulad na lamang sa bayan ng Anda na nangangailangan ng clearing operations. Samantala, tuloy-tuloy na rin ang pamamahagi ng mga FFPs at iba pang tulong sa mga nasalantang Pangasinenses ng nagdaang bagyo at habagat. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM News. IFM News. IFM.